sabaw. Tunok. Yes. Mandahan, baka makawala. Hi, good morning. Time check. 5:26 pala. Babalikan namin yung inulog namin ng mga panghagbong ng tagaban na may boyado aga. Kuhaon si tingnan ko may lamang isda. Sana meron pang uto. Yan yung boyang nilaglag namin. Wala tandaan yan. Ito na. Natin kung may huli tayong fish. So, hinulog ko siya ng alas 3. 2 hours na. Brag na bragwa, makaulam, makasudaan. Mukhang meron, mukhang wala. Ayun, meron na. Charan! Pang sabaw. Oh, diba? Apis. Yung pusit na palitan ng fish. Ito mukhang malaki. Mukhang malaki. Huwag lang sana botete. Huwag lang botete. Ah, kita na. Naman. Ayun, kulay blue. Dada, kulay blue. Anong blue wala pa? Botete? LIPTI. Isa pa. Okay. Isa ba? Itong Isa? Ayun. Ay! Ito mo, wala. Ikaw tumakbo ha? Please lang. Yun. Buhi mo ka. Ayun, meron na kaming fish. Ang laki. Yehey! Nakabawi din. Kapirito sila si. Pang ulam daw mamaya. Pang baon nila. Diri, buta ka mahagbong. May slide pa gani na. Diri, butang ba? Mahagbong. Asa? Yo. Dili gisu. Nanigurado. Di ba? Karon ba? Kaya na sigawas. Mabuhian mo. May isa pa sana. Okay. Ano pa ilain pa? Ang dagan. Ayan siya oh. Lutaw na. Nang lutaw na. Ayan. Lutaw na. NYLON. NYLON. Haman. NYLON. Lutaw na. NYLON. NYLON. Nilutaw nga naman. Isda po. Oh, may isda ba daw? Ayun. Ayun. Paging maliit. May pang sabaw. Tunok. Yes. Mandahan. Baka makawala. Tunok ka. Ayaw ilabog na iyang kuan pa, iyang tunok pa. Ito na ba itong pana? Ayun na. Ngiting-ngiting yung buntot yan guys. Ayan, flying. Parang siyang flying fish. Nakas
Ayan na, yung buntot niyan ay tinik. Yan ginagamit ng sabi ay may pang sabaw. Tunok. Yay. Mandahan, baka makawala. Yara, isda pa. Oh, ha? Ay, ayo. Okay lang yan. Sarap yung prito. Tawa pa. May kid pa. Meron dun sa may katig. Kita mo? Oh. Yun no, blue. Ay, para kasi siyang blue sa ilalim. Tingnan. Hindi. Ganito ulit. Ay, isda. Gamay. Ayun o. Lavender yung palikpik. Pang prito. Ah, papa. Lami na siya paksiw. Prito. Sabaw. Fresh. Fresh oh. Alas 6. Tapos magkuwi. Luto agad. Oo, diba? Tawa na. Laklak ulit. Balik sa dagat. Ito lagi yan. Saan na? Corals? Hmm. Corals ang huli. Naputol na yung ano namin. Hindi lahat may sima na. So guys, naputol yung sima namin. Hinahanapin namin yung kabilang dulo. May boya yun, may talagang daan. Kaya hanahanapin namin yan. Tapos doon ulit magsimula maghila. Baka may isda pa doon. So tara, puntahan natin. So yan guys, yung kabilang boya namin. So dito kayo magsisimulang manghila ulit. Kasi naputol yung kabila. Pinutol siguro ng botete. Dito naman simulang hilahin. Kukunin na ni Papa. Ayan. Okay. Wala. So dito ulit magsisimula. Bari mo jacket mo dyan. Para bait ano sa init. Korea putol, maano din yan eh. Baka Malakas mang putol ng nylon. Sarap din yung ihaw. Tagutungan. Yung siyang butete. Yan butete, tagutungan yan. Para siyang butete pero makapal ang tinik niya. Sangit. Masangit. Ano ka? Matinik yan guys. Uray ko. Buray. na. So, di na siya, uy. Ulit kami. Mami na iperplon ay. Gana ay ni. Putol.